guys, it's me Yani, and for today gagawa tayo ng Tikoy Rolls. For the main ingredients, ang kailangan natin ay glutinous rice flour, sugar, and water. And for the coating, kailangan natin ng ground peanuts and cinnamon sugar. Please check the description box for the measurements. So sa procedure na tayo, una ihalo muna natin yung glutinous rice flour. Next is ihalo natin yung sugar. And then yung water. Then ihalo siya na maigi hanggang ma-dissolve yung mga ingredients. Mix until maging ganito yung kanyang consistency. Dahil wala pa rin akong pan, ito muna yung gagamitin ko. Pero make sure, i-grease nyo muna yung pan nyo. I-pour na natin ang mixture sa pan. Ganito na po yung itsura niya kapag luto na. So, ang susunod natin gagawin ay ipa-flat natin yung tikoy. So, yung version ng tikoy ko, lalagyan ko ng chocolate. So, after nyo siya ma-roll, hatiin nyo siya kung gaano kalaki yung gusto nyo. Pagkatapos, i-roll mo na siya either sa peanut or sa cinnamon sugar. Ito na yung finished product. Happy eating. Thanks for watching. Please click like and subscribe.